ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Ganito ang pagkapanganak ng Jesucristo. Si Maria sa kanyang ina at si Jose ay nakatakda ng makasal. Ngunit bago sila nakasal, si Maria ay natagpuan ng kanilang tao. Ito ay sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong mag-uwit itong si Jose na kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya pinasya niyang ipalayan ito ng lihim. Samantala iniisip ni Jose ito, napakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang ipakasalan si Maria, sapagkat siya ay nakinig sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito ay pangangalanan mong Jesus sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang kasalanan. Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng